Bombase OP at sana po ako ay pumapasok sa ating estasyon kasi po ngunyan si Father Butch ay nasa Zoom lamang. Okay? Kasi pakatapos ko po kanyang programa, ikuha na lang po akong appointment digdiho sa university bilang director po ng campus ministry. Kaya medyo sa panahong iniho, medyo talagang abalang-abala tayo, ano? May appointment dito, may appointment duman, ano? But anyway, siyempre mahal na mahal ka mo ni Father Butch, kaya dahil kumantabi ka mo pababayaan, no? Pero may mag-iribahan man kita giraray, iski ano man mangyari, mag-iribahan kita. Kasi Father Butch, love na love kayo. Anyway mga tugang, welcome sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase ng UST Legazpi. At ngunyan aldaw sa tuya ng pinupunan. Sinisimulan ko sa Tagalog, sinisimulan natin ang unang Misa de Aguinaldo, misang gabi, Pero sana wala ka mo doon sa mga tabing-tabi. Kasi Father, magsisimbang gabi, pero hindi naman talaga nagsisimbang gabi. Father, nandoon sa isang tabi. May katabi. Anyway, paano naman simbang gabi? Namit mo pa sa simbang gabi, parang mag-date ka mo. Wag na naman ganyan. Dapat talaga magsimbang gabi talaga kayo. So maganda, alam mo kasubag-o, ako po ay nagmisa diyan sa Bugtong. Ngunyang panahon ini, ako nagtatabang kay Father Dave sa kay Father Jonathan sa Santo Cristo, Quasay Parish. At the same time, yan sa San Ramon Nonato Parish, sa Tagas, At yung nga ni kasubang aga, binabati ko pala yung mga nakikinig diyan sa mga kanilang harong, lalo na sa Bugtong. Bugtong, Legazpi City, alas 4 ning aga, nagmisa ako duman. Pagkatapos, banggi nga ni pala, nagmisa din ako diyan sa, Lamba. Thank you very much po sa mga taga-Lamba. Sorry ha. Kakakakakakang ko pala kaya. Ay, nako talaga. Talagang buhay. Arog talaga kaan, nag-inom na nga ako ng salabata. Ditisil pagka mga tugang. Panahon ni ngunyan, nag-uran-uran. By the way, ngunyan, nag-uran-uran na naman. Sana sa indong lugar dahil man lugod ka mo mabaha, dahil man lugod. Pero kasubang aga mga tugang, magayon sa panahon. May bulan, Kasugba, nagmisa ko sa Lamba, pag dumang ko, di pa man uran, pero pag pagkatapos kang misa, medyo nagtatagit-hitagit-hina. Okay? Pero at least tapos na sumisa. So, magayon mga tugang yan, paghandaan taan sa tuyang mga ginigibo, Kaya si Father Butch may tulong kahaputan na para sa indong simbagan. Ang primerong hapot ni Father Butch ay ini, handa ka na ba? Yun. Handa ka na ba? Ano bang handa ka na ba? Kasi unang simbag dyan, Father, handa na kami sa Pasko. Pero ano ang pagsabing handa na kami sa Pasko? Handa ka na ba sa Pasko? Yung bang mag-Christmas party kayo? Alam mo, uso ng Christmas party ka Subanggi, ka Cruzcogma, Christmas party dyan, Christmas party duman. Ingat-ingat sana tayo mo sa mga pigkakakanindo, ha? Kasi siyempre, may mga bawal bang girarin pagkakan, baka masubrahan ka mo. Anyway, importante baga, kadalasan sinasabi eat moderately. Yan. May data naman, busog na masyado ka mang busog. Maimpatyo ka mo kayan. At pagkatapos kang Pasko, bakit ako, Father, ay nagdagdag ng 10 kilos? Grabe, 10 kilos ang dinagdag mo. Ay, grabe ito.
Dapat okay lang naman actually sabi nga ni ang sa tuyang output saka input in a way almost balance. No? Kasi halimbawa so input mo dakul-dakul sa pagkakakan pero day ka man kadikit na day ka man output, day ka nag-exercise, day ka naglalakaw-lakaw o day ka man sige kakansa ng kakan, di magiging kang barilis ka iyan. Bako man sa barilis father, baka maging ano ka pa, problema baga, may mga inaatake. O sayang, hindi mo matapos ang Pasko dahil sa sobrang-sobrang Christmas party. Lasing dito, lasing doon, pagkain ng mga matataba, matatamis, hindi mo iniiwasan, naigwa ka na naman talaga dapat iwasan. Yan, pagirumdum sa naman tabi, Di mo si Father Boots nagsisermon sa Indo. Iyo. Anyway, mga tugang, maugma talaga. Pero yung maugma kita. Kasabi ko nga duman sa mga tagalamba kasubanggi, maugma ka mo. Yan, yung sarong paghanda. Handa na ba ka mo? So alam mo magandang ihanda ang sa tuyang mga sadiri, lalong-lalo na sa yung magpapangaji siguro kita. Yan, maganda yan. Magtao kita ng panahon para sa Diyos. Kasi ang paghahanda nini, bako sa naman physical, bako sa naman mga paghahanda na material, nakakalimutan natin yung paghahandang spiritual. Yung tinatawag na spiritual preparation, Father. Yan ang importante ngunyan. Yung baga, importante yan mga tugang, nalilingawan ta na, you are missing the point. Sabi nga ni, yung baga, yun, kaya mga tugang, don't miss the point. Yes. But anyway, kung gusto ka mo mag-text sa kuya, pwede po baka mo magduman sa DCGB News Online, sa inyong mga Facebook, paduman na nga niya ako, tahilingon ko, DCGB News Online. Pagkatapos sa Facebook, mag-like ka mo, at the same time, mag-comment, mag-message baga, pagkatapos i-share man tabi nindo ito. Pagkatapos sa mga amigo-amigo nindo, makakamati man, mag-share ka mo. O sa mga tugang, ang hapot ni Father Boots, handa na ba ka mo? Ngayon, siyempre, pag sinapot ka mong handa na ka mo, ano ang sa indong mga inihahanda? Yan. Handa na ba kayo? Father, handa na kami. O, naglinis-linis na ba kayo ng inyong bahay? Yan, kasi pag may dumarating, hindi ba? Ano ginagawa ng isang bibisitahin? O, tabi, bibisita ang kagurangnan sa satuya. Pero anong magayang gawin? Maglinis-linis naman tayo ng bahay. Okay? Parang gumanda ang buhay. Yan. Kaya pangalawang tanong ni Father Boots, tanda na, unang tanong, handa ka na ba? Ang sunod na tanong doon na kasama sa handa ka na ba ay ito, ano bang hinahanda mo? O, mag-share po ka mo, tabi, mag-message ka mo sa 0925-811-3851 o sa kuyang Facebook, di ba ka sa DCGB News Online, mag-comment ka mo, ano bang mga hinahanda na nindo? Yon. Ay, maghanda na tabi ka mo. Yan. Sa kuyang pinaghahanda ko niyan, araw ganyan, pagkatapos kaining broadcast ko, ihanda ko sa mga empleyado digdiho sa UST Legazpi, sa mga non-teaching personnel. Tapos sa teaching personnel, sa mga non-teaching, araw ka sa mga clerk, sa mga janitor, sa mga sila nagtuturo, sa mga nagtuturo. Simple lang ito, non-teaching and teaching. O sa aga naman, arugkaan. So ihanda ta iyan. Sarong spiritual preparation yan. Kaya mamaya magkakaroon kami ng recollection, konting pagirumdum sa naman. Ang tao baga, madalas makalimot. Pero hindi makalimutan lagi ng tao ang kwarta. Pero ang Diyos, nakakalimutan yun eh. Yung mga bagay na mga mahalaga, nakakalimutan ng tao yan. Pero yung mga hindi naman talaga mahalagang bagay, yun inaatupag at binipokus, binibigyan natin ng pansin. Parang mali yata yan, di ba?
Mas maganda yung bigyan natin ng pansin yung mga mahalagang bagay at mga hindi nawawalang bagay. Yan. Tulad ng ating relasyon sa Diyos. Yan. So ang unang tanong, handa ka na ba? Anong inahanda mo? Ang pangalawang tanong ay ito, ganda ka na ba? Ganda ka na ba? O pwede ba sabihin natin, malinis ka na ba? Ano ibig sabihin ganda ka na? Alam mo, pagandahin po natin ang ating pakikinungo sa isa't isa, ang pagtrato natin sa isa't isa. O baka nilalait mo siya? Ano? Baka iniinsulto mo siya? Tinasaktan mo siya sa iyong mga salita? Ano? Masakit po yun, di ba? O nakakasakit ka ng kapwa. Pag ganyan, hindi ka nakapagpapaganda ng kalooban. Hindi ka nakapagpapaganda ng buhay ng tao. Kaya ang tanong ganda ka na ba? Ang isang pagpapaganda ay magkumpisal tayo. Naalala ko yung aking sharing doon sa 7 last words noong mga nakaraang taon, doon sa Santo Domingo. Sabi ko nga confession does not only bring healing, but also beauty. Yun. Ito, nagiging maganda ang ating kaluluwa. Maganda ang ating kalooban. Maganda ang ating pakikitungo sa kapwa. Gumaganda tayo. Hindi pumapangit. Kasi ang kasalanan, nakapagpapapangit talaga yan. Yan naman, hindi ba? Kaya ang kasasabihin natin, ang mga demonyo, gwapo ba yan? Maganda ba yan? Hindi. Kasi nga, ang kasamaan ay kapangitan. Pag tayo ay, halimbawa, hindi maganda ang ating pang-uugali, ipangit ang ugali mo. At pag pangit ang ugali mo, hindi ka maganda. Yan, importante mga tugang yan. Ganda ka ba? Yan, ganda ka ba? Pagandahin natin ang buhay natin. Kaya sabi ko nga nung nung Sabado, kung naalala ninyo, isa sa mga magandang preparasyon dahil yung kahapon yung Ebanghelyo, nagtanong yung mga tao, ano ang samuyang gigibuhon? Ano ang aming gagawin? O sa Tagalog, ang sabi ni San Juan Bautista, doon sa mga tao, magbahagi kayo ng pagkain. Magbahagi kayo ng damit. Ibahagi. In other words, in English, we call it sharing. Share your food. Share your cloak. Yung damit. Alam mo, importante po yun, sharing sa buhay. Kasi pag walang sharing, there will always be scarcity. But if there is sharing, there is always abundance. Yan mga tugang, importante yan. Hindi lang tuwing Pasko nagbibigayan tayo. Kaya sabi nga sa kanta, araw-araw ay Pasko lagi. Yan. Okay, naintindihan nila mga tugang. Importante yan, ha? Okay, ang unang tanong, ganda ka na ba? Hindi pala, handa ka na ba? Okay, pangalawang tanong, ganda ka na ba? Paano ka gaganda? Di magsulsul ka sa imong kasalaan, pagsisiyan mo ng kasalanan, at magbalik-loob ka na sa Diyos. Mahalaga po ito Sabi nga kahapon, repentance. Magkumpisal. Uulitin ko nung ako'y nandoon sa Amerika, ay nakasama po ako doon sa kumpisalang bayan. Ay, of course, sa Amerika hindi naman tawag kumpisalang bayan. But dito sa Pilipinas, ang tawag niyan ay kumpisalan bayan. Maganda po yun Kasi tulong-tulong. Halimbawa, in-schedule kasi nila sa isang parokya, kunyari, so parokya A, parokya B, parokya C, hindi nakaano doon Okay, sa parokyang ito, alas 5 hanggang alas 7, may kumpisalan. Okay? So bukas naman, sa parokya B, may kumpisalan, alas 5 hanggang alas 7. Maganda po yun Alam mo kami mga pare doon sa Amerika, nagtutulong-tulong ang magpakumpisal nga Ay, kasi nga marami naman talaga ang mangungumpisal. Pagkatapos kung susulo-sulo ka kawawa ka naman talaga. Lalo pang mga mabibigat na kasalanan.
Kaya ang pagpakumpisal ay nakapagpapaganda po yan. Ang pangatlong tanong ay, tanda mo ba? Yan problema sa atin. Lumalaki tayo, tumatanda tayo na walang pinakatandaan. Yung sinasabi na, gurang ka na, di ka man lamang, di mo natatandaan. Father, malingawan na po ako, may Alzheimer na tabi ako. Ang ibig sabihin, matanda ka na, wala kang natututunan. Yan ang ibig kong sabihin. Yan, tanda ka na ba? O hindi matanda ibig sabihin, natandaan mo ba? Yan ang ibig kong sabihin. Natandaan mo ba? O ano, para hindi na maulit yung mga nangyaring masama. Yun, dapat matandain na tayo. Kasi sabi nga, ang history kasi repeats itself. Wag naman ganyan. Paulit-ulit na lang tayo. Para bang, nandiyan ka na naman, patukso-tukso, aking puso. Parang ganun tugtog yan. Paulit-ulit na lang, tukso. Sabihin, alam mo, tukso, hindi mo pwedeng layuan mo ako. Ikaw ang lalayo sa tukso. Yan, importante, tandaan mo ba? Tandaan na natin ang mga bagay-bagay. Para sa ganun, maiwasan ang mga pagkakamali, maiwasan na ang maulit ang anumang masama. Amen? Okay. But anyway, mga tugang, padagos kita, mag-break muna tayo, maghanap buhay muna tayo. Babalik ni si Father Boots, pagkatapos kan mga pagirumdom, ang oras tayo ngunyan, 20 minutos makalipas ang alauna ning hapon. OwnStyle Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. OwnStyle offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. OwnStyle Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Old by Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz Street, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Matayas Kinalas, and at Poctol Maroroy Daraga Albay. OwnStyle Graphics Design Services. Make your own style. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol lang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dahil diyang nakakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon, mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba, may malbayis. Governor
Clicks Lagman, maaasahan. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. There's no time like the present. Balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP, at sana po kamo ay nag-i-enjoy tulad ng ako rin ay nag-i-enjoy sa pagbabahagi ng mga mabuting balita, tulad nga ngayon na ika-16 kang bulan ning Disyembre 2024 aldaw ning Lunes, mga tugang siguro sabi nga ni ining primerong aldaw kang simbang gabi, si Maray siguro nga ni magayon mga tugang na sa tuya talagang aramon nga ni ang tungkol sa simbang gabing iyan, kasi minsan ano ba talaga ang pinakadiwa ng simbang gabing yan, kasi marami sa atin pa rin talaga ay kailangan na alamin ang simbang gabi. Simbang gabi. Anyway, ito po ay malaking sabihin natin preparasyon, 9 na araw, na gumigising umaga o pwede man sa gabi kasi meron na ngayong simbang gabi, sa mga minsan bukas nga ang iyong lingkod ay magmimisa sa Kilikaw alas 6. Doon sa Doña Maria din, So yun mga tugang, kaya maganda rin talagang paghandaan natin ang pagsisimbang gabi. Pero sana wag naman mawala itong sinasabi kong ganda ka na ba tuwing simbang gabi. Ang magandang preparasyon po kasi ito, umigising tayo ng umaga, nagsisimba. Ang tanong ko po, pag nagsisimba ba tayo, ay tayo nakikinabang? O sa Tagalog, yung nakikinabang, maganda kasi po yun salitang pakikinabang, meaning in English we call it communion, or in Bicol we call it pakikisumaro, o komunyon, pakikisaro. Kasi pag nakipag-commune ka, nakikisumaro ka, nakikiisa ka kay Kristo. Yun, sana po mag-communion tayo. Pero paano, Father, po ako si makapag-communion? Kasi may kasalanan ako. Hindi po ang magayon. Dahil natabi ka mo masupog. Magduman ka mo sa padi. Sabi ng Father, pwede po ba ako magkumpisal? Yan. Magayon iyan Pagkumpisal kita, ang problema mga tugang, minsan kaya nasusupog kita. Father, kadakol na kasi akong kasalaan. Yun. Hayaan mo kung kadakol ka kasalaan. Gabos bang kita baga mga tugang para kasala? O aminin ko, si Father Butzman nagkakasala, kaya ako po nagkukumpisal din kita gabos. Gabos kita nagkakasala, pero ang sinasabi nga digdi, ako ang pangadjian ko, Lord, help me, protect me, deliver me from committing sin. Kasi ayaw ko naman, Lord, talaga magkasala Pero minsan sabi nga, dahil kung maiwasan,
Lalo minsan, halimbawa, ay nakakalibak ka, o nakakasabi ka ng maraot, o yan, Lord, ang hagad ko. Pero bawiin mo tulos. Yan ang importante ang tao kasi, gabos para kasala. Pero ang magayon na gibuhon ta, ay maging aware. Anong ibig sabihin na maging aware? Dapat may malay tayo. Alam mo, tandaan mo, ang taong walang malay ay patay. Ay mga walang malay. I see you in heaven. Nasa ICU ka. Yun. Kasi walang malay. Unconscious ka. So maganda, bawiin mo kaagad. Kaya maganda being aware. Being aware. Yan, importante yan. Na tayo ay mag-ingat. Kaya maghagad ng tawad sa kagurangnan. Magkumpisal. Ay, Father, nalilingawan ko na tabi magkumpisal eh. Ano? Paggarumdum sa naman tabi, tas sayang baga, nagsisimbang gabi, pero di ka man nagkukumunyon, di ka nakikinabang. Pag di mo nakinabang, anong ibig sabihin kayan? Sayang. Dapat pakinabangan mo. Ano? Kung ano ba ang opposite kang, ay di ko na pakinabangan, nasasayang. Kasi nasasayang talang. Huwag naman natin sayangin. Nagpapagod ka na nga, nagigising ka lang maaga, kasi kulang. Hustuin mo na. Kaya sana, huwag naman matapos ang simbang gabi na hindi ka nakapagkumpisal. Yun. Ulitin ko sa mga nakalingaw na magkumpisal. Magdulog tabi kita sa padi na may pagpapakumbaba. Hindi nagmamalaki. Hindi magmamayabang. Kundi pakikiusap, Father. Pwede po ba ako magkumpisal? May mga, there was a time na pagkatapos ka ng misa, nilapitan ka agad ako. Sabi, Father, pwede po magkumpisal? No problem. No problem yan. Okay. Sige, doon tayo sa Santabi. No? Pagkatapos parang hindi marinig ang kasalanan mo kasi baka marinig ang kasalanan mo, ichismis ka pa kang nakarinig sa iyo eh. Kawawa ka. Ano? Marami mga chismoso dyan. Marami mga chismoso dyan. Kaya mag-ingat tabi ka. Sabi ko, sige. Ano ito? Pagkatapos, magpakumbaba. Importante, magpapakumbaba kasi magmamayabang ka, magkumpisal, mahirap po yun. Ano? Magpakumbaba. Father, pwede po ba magkumpisal? Okay. Ngayon, ang gigibon mo, Father, my last confession was, kailan ka ba huli nagkumpisal? Siguro ngayon, gurang ka na, dahil ka na nakapagkumpisal. Father, my last confession po, yung bago mag-COVID-19. That was 2020, di ba? Pwede yun. Sabihin mo, Father, my last confession was when I was in grade 3 ng first ay mula noon, hindi ka naman pagagalitan ng padi. Hindi naman sasabihin ng padi, ano tango niya kasi nagkumpisal? Teka man pagagalitan ni padi. Isumbong mo kay obispo, pinagalitan ka ni padi isumbong mo kay Father Boots, isusumbong tatin yan. Ano? Kaya, alam mo, ang mga padi, hindi naman nagagalit pag nagkukumpisal kayo. Hindi ka pagagalitan. Hindi sasabihin, bakit ka nagkasala? Bakit ngayon ka lang nagkumpisal? Hindi naman ganoon. Hindi naman ganoon. Alam mo, sa confession, naalala ko na nagtuturo ako ng pastoral theology sa USC Central Seminary before, nung bagong pari pa lang ako sa pastoral theology. Ang sinasabi ko sa kanila ito when you hear confession, act not so much as a judge, okay? Not so much as sabi nga yung counselor, but mas a father, like the prodigal son. Okay? Yung the father, sa prodigal son baga, so aki, hindi naman sinabi ng tatay, I told you so. Yan na, matigas kasing ulo mo. Hindi naninisi ang pari. Nagsisisi ka na nga, hindi ka dapat sisisihin ng pari. Kaya nga, magpakumbaba lang tayo, okay? Hindi nagagalit ang pari. So, huwag kayong matakot sa pari, Huwag kayong matakot magkumpisal. Okay? Maganda po yun.
Father, ako po ay nagkumpisal matagal ng panahon. Okay? Pagkatapos, by the way, bago kayo magkumpisal, mag-cruise ka man lang sana. Okay? Mag-cruise. Kasi tinatanggap mo si Kristo na Panginoon at tagapagligtas at naniniwala ka kay Kristo. Okay? Tatlong persona sa isang Diyos. Pagkatapos ikaw nagsabing, my last confession was this, and ito po ang aking mga kasalanan. Yun. Pag nagkukumpisal ka mo tabi, ikumpisal nindo, so kasalaan nindo. Bako so kasalaan kang ibang tao. Minsan may nagkumpisal sa kuya. Sabi sa kuya, Father, ang asawa ko, lasinggero. Ang asawa ko, babaero. Ang asawa ko, sinusuntok ako ng aaway. Sabi ko, oh, sandali po. Ikinukumpisan mo yung kasalanan ng asawa mo Papatawarin ko po ang asawa mo, pero ikaw hindi ko mapapatawad. Bakit? Wala kang kinukumpisal. Ikumpisal mo ang kasalanan mo. Hindi yung kasalanan ng ibang tao. Tanda natin, when we confess, we accuse ourselves, not excuse ourselves. Okay? Anyway, babalik din si Father Boots at magayon siguro na talaga na naiintindihan nindo ang pagkukumpisal. Okay? Kaya siguro sa aga o sa atyan, magkumpisal ka na. Okay? Okay, ang oras tayo ko niyan, 34 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Mag Bear Brand araw-araw. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag Artisan sa paulit-ulit na hilo, lata at putla. Baka iron deficiency anemia na yan. Take Hemarate FA, the blood vitamin. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Mag Bear Brand araw-araw. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The biggest prizes are offered in Metro's Wish Upon a Car raffle promo. Have a chance to win any one of the 4-unit Hyundai Stargazer X. Minor prizes are 5 winners of Hisense side-by-side refrigerator 18.3 cubic feet, 5 winners of Toshiba 50-inch 4K UHD Google TV, and 10 winners of 10,000 pesos worth of Metro gift certificates. Every 1,500 pesos purchase gets 1 e-raffle entry. Promo is from November 17 to January 31. See poster mechanics for complete details. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 207035 series of 2024. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. There's no time like the present to serve the Lord. Programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ngunya na hapon, ngunya na Lunes sa petsa 16 kang bulan ning Disyembre 2024. At sabi ko nga ni mga tugang na magayon na pakinabangan ta ang satuyang pagsisimbang gabi sa paagi lalo na pagsusulsol ka sa tuyang makasalaan. Kasi maganda po yun. Tandaan niyo, sinabi ko sa inyo, tatulong katanungan, handa ka na ba? Handa ka na ba? Pangalawang tanong, ganda ka na ba? Maganda ka na ba? Nakahanda ka na ba? Maganda ka na ba? Pag hindi ka pa maganda, pagandahin mo. Pagandahin mo ang relasyon mo sa kapwa mo. Pagandahin mo ang relasyon mo sa sarili mo. Pagandahin mo ang relasyon mo sa Diyos. Maganda po yung conversion. Maganda po yun. Hindi lang tinatawag natin na decoration. Kasi sa tuya baga, maganda ang decoration. Pero wala naman conversion. Yan sa Tagalog, conversion, pagbabalik loob sa Diyos Ang importante yan Ino ba talaga ang diwa? Kung titingnan natin, kung bakit si Kristo naparito sa mundo noon hanggat sa ngayon, ang pangalawang pagdating ni Kristo, hindi natin alam kung kailan, pero darating siya, pero mas maganda na pagandahin natin. Kasi pag dumating si Kristo, malinis na, at maganda pa ang buhay natin. Kasi pag maganda ang buhay natin, ibig sabihin, namumuhay tayo sa grasya ng Diyos. Doon. Father, paano po ba ako mamumuhay sa grasya ng Diyos? Mamuhay ka ng matanos, Bakuniyo. Mamuhay ka sa katotohanan, hindi sa kasinungalingan o sa mga pagpapakaraot. Yan. Importante sa buhay. Kaya sabi ko nga, kasubago, importante parang gumanda tayo. Magkumpisal tayo sapagkat ang pagpapaganda ay ang pagkukumpisal ay pagpapaganda. Pinapaganda natin ang ating mga katawan. Pinagaganda natin ang ating mga larawan, ang ating mukha, pinagaganda natin ang mga bagay-bagay. Pero pagandahin sana natin naman ang ating kaluluwa. Paano natin mapapaganda ang ating kaluluwa? Yun na nga, siyempre sa simula, paglilinis. Alam mo, hindi ba? Pag maganda, pero hindi man malinis, ay hindi man maganda talaga yan. Kasi ang kagandahan ay kalinisan. Di ba? Tingnan mo, pag maganda ang lugar, malinis yan. Pero pag marumi yan, pangit yan. Ganun po yan. Sa buhay ng tao, ganun din. Kasi titingnan natin yung mga ugali natin. Maganda po yun. Kaya from time to time,
sinasabi na examinin natin ang ating mga sarili. Kasi kadalasan, yung mga importanteng bagay, nakakalimutan natin. Ano? Hanapin ko nga yung libro ko dito, ng Little Prince. Sabi nga ni The Little Prince, yung mga importanteng mga bagay ay usually hindi nakikita ng mga mata natin. Ano? Yung mga nakikita ng mga mata natin ay mga hindi naman gaano importante yan. Pero yung mga pinaka-importante, tulad ng Diyos, hindi ba? Nakikita mo ba ang Diyos sa mata mo? Hindi. Pero importante yun sa Diyos. Ano? Importante yung kabutihan. Hindi natin nakikita ang kabutihan, pero makikita natin ang aksyon, yung mga mabuting halimbawa, yan po yan. Ano? Kaya maganda po yun na ibalik natin parang gumanda ang buhay natin. Kaya pagkukumpisal. Sabi ko kanina, ulitin ko kanina pagkumpisal, huwag kayong matakot Please don't be intimidated. Ano? Sabi kasi minsan, may natatakot magkumpisal. Baka ako, Father, pagalitan dahil nagkasala ako. Importante po, magpakumbaba lang tayo. No? Importante ang pagkukumpisal. Kasi si Kristo mismo sabi, anong kasalanan hindi mo pinatawad, hindi ko rin patatawarin. Kaya nga pag pinatawad tayo sa ating mga kasalanan, pinatatawad na rin tayo ng Panginoon. Kaya alisin na natin ang tinatawag na pride. Remember, our hearts should be filled with joy, not with pride. Yan. Kung nakinig kayo kahapon sa magandang mabuting balita, magandang balita, di ba? Rejoice. I say it, rejoice. Mag-ugma kita. Magalak tayo. At dahil magalak tayo, dahil kasama natin ang Diyos. At nandiyan na po ang pagliligtas ng Diyos sa atin. Ang Diyos ay nandyan lagi, handang umalalay sa atin. Kaya ngayon, dahil kung bakit tayo masaya. Masaya tayo kahit tayo nagtitios, kahit na tayo nahihirapan. Kasi tatandaan yung mga tugang, happiness or ang Christian joy does not depend on circumstances. Tandaan po natin yan. Sabi nga, ang sabi ni San Pablo kahapon, rejoice in the Lord. Yun. Mag-ugma sa kagurangnan. Hindi mag-ugma sa mga kakanan, sa mga bagay-bagay. Kasi mga bagay na yan, mga tugang, mawawara yan. Mawawara yan. Pag nawara, bako ka na maugma. Yun, bako niyo? Kaya mahalaga talagang our hearts should be filled with joy, not with pride. Yan. Kasi kasalanan yan. Kaya ikumpisal yan. Sasabihin natin, Father, ano kang ikukumpisal ko sa pag nagkumpisal ako? Balikan ko ito, sinabi ko sa Indok Kasubag ko. At nagkukumpisal ka na. At nakalingaw ka na magkumpisal. Bako niyo? Or gani, makatapos mong masabi ang kasalanan mo, saan mo mahilingon ang kasalanan mo? Yung 10 Commandments. Actually, yung 10 Commandments, requirements na ito. Kasi meron tinatawag natin sin of commission and sin of omission. Yung mga kasalanan na nagibo, as in mga kasalanan na dapat mong gibohon, pero dahil mo ginibo, ang apod kan, sin of omission. Yan. Father, nakaligtaan ko kasi sinadya ko talagang kinalimutan. Iba na yan. Hindi po maganda yan. Ano bang, halimbawa, dapat makatulong ka, hindi ka tumulong. Ano yan? Sin of omission. Kaya mo lang naman tumulong hindi ka tumulong. Sin of omission. Sa ganito, hindi ka nakapagsimba. Kasi inuna mo pa yung mga bagay na hindi naman importante sa buhay. Sabi naman, importante pero hindi importante sa buhay mong kaligtasan. Tandaan natin, ang buhay natin ay hindi lang po dito sa mundo. Ang buhay po rin natin ay may buhay tayo sa kaliwa. Kaya ako pag nagmimisa ako sa patay, ito sinasabi ko.
dalawang buhay. Buhay na isinilang ka dito sa mundo, at ang pangalawang buhay mo, isisilang ka. Pag namatay ka dito sa mundo, isisilang ka naman sa kabilang buhay. Kaya, pareho pag dalawang pagsilang. Kasi nga, ang kadalasan nakikita na kasi natin na, uy, pagpatay, wala na. Eh kung hindi ka naniniwala sa buhay na walang hanggan. Pero pag naniniwala ka na may buhay na walang hanggan, yun, pag namatay ka dito sa mundo, yan po ay pagsilang. Kaya tingnan natin, yung mga santo, ang kanilang kapanganakan o ang celebration ng kanilang kapistahan ay hindi nung kanila pinanganak dito sa mundo. Kung kailan sila namatay o pinatay. Ano? Dahil yun ang kapanganakan sa kabilang buhay. Okay? Anyway, sa pagbabalik ko mga kaibigan, ipadagos na giraray mga tugang ang pagpapakumpisal. Ano? Kasi importante ikumpisal natin ang mga kasalanan mortal. Yung 10 Commandments baga, halimbawa, kasi minsan nagkumpisal, Father, pumatay po ako ng baboy. Hindi po kasalanan pumatay ng baboy. Ano? Kinakain, Father, pumatay po ako ng manok. Ay, ang kasalanan, pag pumatay ka ng tao at pinatay mo yung kanyang puri, dahil sinira mo ang puri, yun ang kasalanan. Yun. Anyway, babalik si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdum. Gusto kong batiin pala si Gerald Aranya. Nakita ko, sabi niya, good afternoon, Father. La Drive, Gogon, LC. God bless all over the world. Thank you, Gerald. At sa mga sa tuyang mga nagdadaog sa radyo. At gusto ko rin hanapin sino ba ang makikita natin dito sa okay. So anyway, mga tugang, padagos kita sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP. May 10 minutes pa rin tayo or 8 minutes na iiwan. Ang oras po natin is 50 minutes after 1 o'clock. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta nakundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy kap. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Okay, may natitira pa tayong ilang sandali o ilang minuto pala. At patuloy pa rin tayo sa ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at mga tugang sa tuyang ang tinatalakay itong paghahanda sa Paskong darating. Ano? Kasi nagsimula na po tayo ng simbang gabi. At sabi ko sa iyo, ang pinakamagandang paghahanda ay ang hindi lang pagdarasal, hindi lang pagsisimba, kundi pagkukumpisal. Yan, nagkukumpisal tayo. Kasi gumaganda ka pag nagkukumpisal ka. Lumilinis ka pa, bumabango ka pa. Problema sa atin parang ganito yun eh. Ang taong hindi nagkukumpisal ay parang bato-bato sa langit, tamaan, huwag magagalit. Pero ganyan talaga yun. Parang taong hindi nagsisipilyo, hindi man naglilinis ng kanyang bibig. Naku, ano kayang amoy yan? Ano? Bato-bato sa langit, tamaan, magagalit. Sorry po But parang ganun po yun eh. Ang baho, hindi ba? Kaya nga, tingnan mo, pagdating sa mga exorcism, yung mga inaalihan ng demonyo, ay sabi nila, ito ang sabi nila ng karamihan, mabaho daw eh. Alam mo sa impyerno, mabaho talaga. Kasi basura nga eh. Basura po. Ang kasalanan ay basura. Okay? Kaya magkumpisal po tayo at huwag kayong matakot Ulitin ko, pagkatapos Father, ito po ang kasalanan ko, and hintayin mo yung pare na magbigay sa iyo ng counting advice na mas magandang gawin. O actually, ang advice ko, halimbawa sa mga ganyan, halimbawa, ngayon, galit na galit ka sa asawa mo, galit na galit ka sa kanya, ang advice ko sa kanya, ganito na lang. Bago mo siya kausapin, at least ipagdasal mo lang, Lord, have mercy on me. Lord, have mercy on him. Lord, have mercy on him. Yun nga, pag ulit-ulitin mo yun, ipagdasal mo siya. Di ba sabi sa Bible, pray for those who persecute you. Yun. Ipanalangin mo yung mga nag-uusig sa iyo, yung nagpapahirap sa iyo. Hayaan mo talaga may mga taong talagang nagpapahirap ng tao. Nandiyan na po talaga yan. Pero alam mo, ang maganda po dyan talagang, sabi nga, meron tayong magagawa. Ano? Meron tayong magagawa. Ano, Father, mo magagawa? Sa simula, magdasal ka. Pagdasal mo na lumambot ang puso mo sa kanya at lumambot din ang puso niya sa iyo at magpatawaran kayo. Ano? Pwede naman kung talagang handa na kayo, pwede tayo i-text mo siya. Alam mo, sorry patawad sa lahat ng mga nagawa kong pangluloko sa iyo, gaganito, pero gusto ko na talaga magbago. Yan naman na importante. Ay, sasabihin mo, Father, pinatawad ko na lang beses yan eh. Ano sabi ng Bible? Ano sabi ni Kristo? Hanggat kailan ko ba dapat siya patawarin? Mayroon bang ano yun? Mayroon bang number? Sabi 79 times 7. Ibig sabihin, 7 times 7 or infinite po yun eh. Kasi pag 7, infinite po yun. 70 times 7. Yun, ilan ba yan? More than that, ang importante dito, mapatawad mo. Kaya pwede sabihin mo, kasi galit na galit ka doon sa taong yun. Itong Pasko darating eh. Tanda natin, ikaw din na magdadala ng sama ng loob. Siya masaya ngayon na Pasko, ikaw hindi. Bakit nagngingit-kit ka? Di nga, kawawa ka. Kaya mas maganda, ipagdasal mo na lang. May magagawa kayo. May magagawa tayo. Ipagdasal natin sila. Ano? At dahil dyan, nakapagpapatutuo ka talaga. Na ikaw talaga ay tagasunod ni Kristo. Sapagkat ang sabi baga ni Kristo, mga kaibigan, ang sabi ni Kristo, people may know that you are my followers if you have love for one another. Alam mo, ang tunay na Katoliko ay kahit isang pare, hindi naman nakikilala dahil sa habito niya o sa sutana niya o sa kanyang uniform o sa kanyang ID. Hindi po eh. Ang tunay na Katoliko, ang tunay na sumusunod kay Kristo at nagmamahal kay Kristo,
kanyang isinasabuhay ang pagmamahalan. Yan, pagmamahal. Yan po mga kaibigan. Ano? Yun, hintayin mo yung sinabi ni Father. Sasabihin sa'yo ni Father, ganito. Pero, mahalaga. Binibigay kadalasan na penance, prayer. Alam mo, lahat na confession may penance. Ano yung penance? Parusa. Because justice po yun eh. Nagkasala tayo, dapat talaga parusahan naman tayo. Pero di man paparusahan na tulad ng pag nakapatay ka, ipriso ka doon, silya elektrika ka. Hindi po ganoon eh. Sa atin, pag nagkasala ka at hindi mo na ginawa at talagang taimtim ka, talagang nagsisisi sa iyong kasalanan, ay pinatatawad ka. Yun, napakahalaga. Kasabi ng Panginoon, yun, magpatawaran tayong lahat. Kasi ang kapatawaran ay nakapagpapaganda sa buhay. Nakapagpapagaan. At tandaan po natin, huwag tayong mabuhay na may galit. Huwag tayong mabuhay na may inggit. Huwag tayong mabuhay na pangit dahil sa kasalanan. But anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaharam. Sana po ako si Father Boots na nagbibigay sa inyo ng informasyon, inspirasyon, as in bendisyon, nakatulong sa paghahanda sa darating na Pasko. Okay? So, wag natin palipasin ang simbang gabi o ang Paskong darating na to na hindi man tayo nakapagkumpisal. Okay? Find time to encounter the merciful God. Amen? Amen. Anyway, sa ngalan po ng ating technical, I think si Nims Flora yaon dyan. Okay, thank you very much, Nims. At kay Jerome Martinez sa ating production. Ito po ginaray si Father Boots Bombase OP na nagsasabi, Diyos maray na hapon sa Indogabos. And remember always, we are a blessing to one another. Bye-bye. See you tomorrow.